Sinayaan po ng Department of Health ang kauna-unahang helium-free magnetic resonance imaging or MRI sa buong Northern Luzon na matatagpuan sa Ilocos Training and Regional Medical Center sa Ilocos San Fernando City, La Union. Personal na dinaluhan ang nangnaturang inaugurasyon po ni na DOH Undersecretary for UHCC HSC Area 1 Cluster Head for North and Central Luzon Glenn Bagaw at Yusek Aquiles Bravo, DOH Ilocos Regional Director Paula Pasidionco at DOH CAR Regional Director Ferdinand Benbenen at ang ITRMC Chief 2. Sa tulong ng makabagong kagamitan, mas magiging malinaw ang pag-generate ng mga kinakailangang image at makapagbigay ng diagnosis at prognosis na tiyak na magiging epektibo sa tulong po rin ng AI technology. Layon po nitong mas pagbutihin pa ang binibigay na serbisyong pangkalusugan ng mga residenteng magtutungo sa lugar upang magpagamot. IFM News. IFM News. IFM News.